Ang TG300s na nga ba ang pinakasulit na retro scooter? Alamin natin. 4-stroke, single cylinder, liquid cooled, 4 valves, single overhead cam, 278cc, 11:1 ang kanyang compression ratio, 25 kilowatts at 7,500 RPM ang kanyang maximum power, samantalang 24.5 Nm at 6,500 RPM sa maximum torque. Fuel injected, equipped with LED lights, Bosch ABS, 220mm disc sa front and rear brakes, and double hydraulic adjustable shock sa front and rear suspension, 110/70/12 sa front tires, at 120/70/12 sa rear tires. Parehas na silang tubeless. 1,845mm sa length, 670mm sa width, and 1,115mm sa height, 160mm sa ground clearance, 142 kg ang kanyang timbang, 1,390mm sa wheelbase, 730mm sa seat height, and 10.5 liters ang kanyang tank capacity. Euro 4 compliant at sa price niya na 315,000 pesos. Anong tingin nyo sa motor na to? Again, this is JZ Vlogs. See you sa next video!